I know na pagkatapos niyong panoorin itong video na ito ay you will consider investing dito sa Hill Residences. Isa lang po ito sa mga condominium property ng SMDC. Marami po tayong mga property available. Like for example, meron tayong sa Mindanao, sa Davao, tsaka sa Cagayan de Oro City, pero sold out na. Meron din tayo sa Visayas, which is sa Iloilo, tsaka sa Bacolod, which is meron pang mga available units. At meron din tayong marami sa Luzon. Meron tayong Batangas, Pampanga at Tarlac sa ating mga house and lot. And of course, sa Luzon is meron tayong mga condominium units, which is yun yung pinakamarami. Like sa Cavite, meron tayo sa Laguna, meron din tayo, pababa na tayo sa Central Business District. Pababa tayo sa Metro Manila. Meron tayo sa MOA, Makati, Quezon City, Pasig, Pasay, Cainta, Rizal. Meron din tayo sa Bulacan. So, sobrang dami. But of course, in this video ay ang ating pag-uusapan yung Hill Residences na located sa Novaliches, Quezon City. So, this is the overview of the project. Meron tayong 11 buildings at naka-divide siya in Phase 3. So, meron tayong mga buildings belongs to Phase 1, which is meron tayong 3 building for that. And then, sa Phase 2 ay mga building 2, A, B, C, D. So, meron tayong 4 na building. Ganon din sa Phase 3, which is mga 3A until 3D. So yun, meron tayong 11 buildings at yung ating Phase 1 ay nag-launch siya noong April 2019. Yung Phase 2 ay yung August 2019. Yung Phase 3 natin ay noong June 2020. So yung ating Phase 1 ay tapos na daw siya ng December 2022. Yung ating Phase 2 ay noong June 2022 at yung ating Phase 3 ay December 2023. Yun yung mga turnover dates. So ito yung question ngayon. Bakit pwede nating i-consider itong Hill Residences para sa ating investment, sa ating condo investment? Dahil napaka-strategic yung location niya, dahil ang lapit niya sa ongoing na construction for Bulacan Airport. Then malapit din siya sa NLEX Harbor Link Segment 10. Tsaka malapit din siya sa Skyway ng Stage 3 at MRT 7. Mega Manila Subway at tsaka sa North Avenue Grand Central Station. So, napaka-strategic yung kanyang location, therefore, napakaganda for investment. And also, yung entire stretch ng General Luis is 5.7 kilometer po yan, in which nandyan ang daming mga schools, ang daming mga bangko, ang daming mga commercial establishments sa area na yan. So, that means, talagang ang daming potential na magre-rent or kung parentahan mo yung business mo, kung parentahan mo yung condo unit mo. Napakagandang opportunity. Ang maganda kasi ngayon yung ating Hill Residence ay naka-promo po siya. Ng top promo at the same time, meron tayong TLP na promo. So that means, ang top natin ay 3 million lang po sa mga units na Flexi Suite and Flexi Suite End. At yung mga may balcony ay naka-TLP promo siya ng 3.199 million. But before we come up sa ating example, let me remind you na meron tayong Phase 1, Phase 2 at Phase 3. Dahil sa ating down payment na 15%, iba-iba yung duration ng kanyang payment. Ang Phase 1 kasi is 30 months to pay. Ang ating Phase 2 ay 33 months to pay. At ang ating Phase 3 ay 36 months to pay. So now let's have the sample calculation para sa ating mga units. So ito yung ating sample number 1, given na top promo siya na 3 million. So ang ating babayaran for that, since total amount payable siya, wala na po tayong ita-charge na VAT. At the same time, wala na rin yung extra charges. So 3 million, kunin natin yung 15% for that is 450. Tapos, meron tayong reservation fee. Ikaltas natin yung 20,000 na reservation. That means to say, meron lang tayong 430 na, let us say, yung Phase 1 ang kinuha natin, i-divide lang po natin siya ng 30 months. So, that means, magkakaroon lang tayo ng 14,000 pesos para magkaroon na tayo ng investment, condominium investment. So, 14,000 lang every month for 30 months ating down payment. So yung ating pangalawang option sa ating unit ay given na TLP promo siya and it cost you 3,199,000. So since hindi rin po siya chargeable or non-VAT po siya, so ang ating lang gagawin dito is yung idagdag lang natin yung ating additional charge, which is 207,935. That means magkakaroon ka ngayon ng 3.4 total ng iyong condominium unit.
Then let's calculate the 15% for that is 511,040 minus natin sa ating reservation na 20,000. Then, yung 491,000 natin is i-divide natin ng 30 given na yung phase 1 yung ating gagamitin. At magkakaroon lang tayo ng 16,368 which is yun po ay may balcony na. So maganda rin namang option yung ating unit kung merong balcony para at least, 'di ba? Mas maganda kung meron kang option for balcony, then kunin mo na yung with balcony. That means kailangan lang natin ng 14,000 or other choice 16,000 para magkaroon tayo ng investment sa ating condominium unit na sa Hill Residence. Napakamura na at the same time napakaganda pa ng location. So what are you waiting for? Anyway, if you have some questions or you will have your reservation and booking, then you can get in touch with me sa mga social media account ko. At the same time, kung meron kayong questions or comments, just write it on the comment section below para masagot ko yung mga questions niyo. So, dahil nandito ako sa office, I guess that's it for this episode and I hope you learned something out from this video. And if you do, please do consider subscribing my channel. You can tap that notifications bell para ma-update ka every time na meron tayong bagong upload just like this video. So, I guess that's it for this episode. By the way, ito yung office namin, pantry namin to. Dito ako ngayon nagba-vlog. So, most likely dito rin ako mag-vlog kasi maganda rin yung mga anggulo. So I guess that's it for this episode and have a great day and God bless. Bye!